Okay guys, patapos na ang ating ginawa ngayon na LiPo for 12 volts motorcycle battery. Ito ang kanyang BMS. Ito para sa negative, ito ang positive. Okay, so ito ang BMS at dito ito natin ilagay. Okay, yan. So ating i-reading sa tester. I-reading natin sa tester. So okay, ating i-reading sa tester. Okay, ito positive, positive, yan, negative, ito ang negative. So mayroong 13.02, 13.02. So yan, at okay na siya. Ito, dito natin ito ilagay. Yan, din pasok dito. Lagyan natin ng cable tie. Okay, so okay, i-direct na natin, lagay sa battery case, casing. Yan, yan na ang kanyang kalagayan. Yan, so ito negative, ito positive. So ito ang kanyang takip, diba? So isolda pa ni, yan, positive dito, negative dito. Okay, so yan, ito positive, positive, so negative. So dito natin ito ilagay ang positive na terminal. Yan, wilingin ko pa ito mamaya. So yan, pag nalagay na ito, yan, ating okay. So ito natakip ko na mga idol. Okay na mga idol ang project natin ngayon. Okay, merong 13 volts, very good na ito. Kailangan pa itong charge para tumaas, umabot ng 14 volts. Okay mga idol, bye bye.